Yan, at may toiletries, of Habang meron course. Colgate. Okay na. At Nag-Colgate pa. akala ko kasi ay bibili pa kami. At the best thing is that I May hair have dryer. ayan, yung problema ko every time. Meron, complete. Chinelas na libre, oh. And they have slippers. Ayan. Slippers for okay. Okay na. Very clean. Very clean siya, guys. I love the flooring. Pagbaba mo, Wood talaga na wood. Wood na totoo. Oh, ganda. Tapos gusto mo mag-order, may tapos may complimentary mineral water. Tapos ayan. Ayan. See? Okay na. Okay, magpahinga na tayo. Pero ang CR kaya, this is the most important thing. Wow, may sampayan. Yun ang na-strike ako. At nakasealed pa ang CR. Ayan ang pangalan ng hotel. Kita mo yan. Dito sa may gateway. Tapos may bathtub. Wow. Oh, pwede ka nang magbaba dyan sa bathtub. Magdamag ka. Diyan na matulog. Pwede rin. Ha? Kung gusto mo. Kung gusto mo raw. Okay. Oh, okay na. Gusto kong matulog. Yun lang. Number 1. Kasi gusto kong mag-rest. Okay?